Yan, so tinatakbo ulit natin yung BIOS. Ang naging problema nga ito, pagka malalim ang lubak, ang lakas ng kanyang lagutok. Ang tunog niya parang shock. So, parang shock o stabilizer per bushing. Tapos may finish ang lagutok. So, yun yung sarak and pinion. Grinasahan lang natin. Tapos yung sa stabilizer bar bushing, since mga tropa to, sinapian na lang natin. Ayan, okay na siya ngayon. Kapag kahit tinahan natin siya sa malalim na ganyan, dahil lakas niyan. Yan. Pag tayo tinatala natin sa krasada. Okay, so yan, okay na. So sapi lang tayo sa bar pushing. Ayan, pakita ko muna sa inyo yung pag-check ng stabilizer bar pushing. Dapat nakalapat na ganyan yung gulong. Liko nyo na lang. Then kumuha kayong panikwat, dapat mas mahaba dito. No, ito papakita ko lang sa inyo. Sisikwatin nyo, tapos tingnan nyo yung goma dyan. Kapag gumakalog yan, pwede natin sapian o palitan. Depende na sa atin. Kung may available na parts, mas maganda ang palitan. So yan. Ito, sisimulan na natin. Nakataas siya. Nakataas na, sa lifter na tayo ngayon. Kapag dito kasi natin i-check nung nakataas ang gulong, hindi natin makikita kasi kachikwatin natin ganyan pataas yan. Lumalaban yung link. Mahirapan tayo makita kung may problema yan. So, dapat talaga nakalapat. Yan, umpisa na natin kalasin na. By the way, salamat sa mga nanonood. Paki-subscribe na rin kung nandito na din kayo. Okay, so yan. Bago tayo magkalas, kinakailangan ilak natin yung steering. Kita nyo doon sa bandang una. So then, pwede na natin kalasin itong dalawang to. Kasi kapag umikot siya, delikado, baka masira yung ating steering clock. No? Yan, yung steering ribbon na yan. Baka nilalak natin yung manibela, itinatali na natin. Pag nasira kasi yung steering clock na yan, o steering ribbon, coil spring yung natawag dyan, maaaring mawalan tayo ng busina at lumabas yung ilaw ng airbag. So yan, kinakalas natin. Pagkakalas nyan, ang bala ko kasi dito, no, pwede naman kasing masapian natin yung bushing nang hindi na kinakalas yung buong cross member. Pero para mas madaling kalasin, so kinakalas na lang natin. Make sure na kapag kinalas natin to, tuwid yung ating gulong yan. Pansin nyo, nakatuwid yung ating gulong. Then kakalasin na natin yung mga tornilyo sa ilalim. May video ako nung pagkakalas ng rack and pinion. So bale, ang gagawin ko dito, kakalasin ko yung mga tornilyo na kung mapapansin nyo, para mailaylay natin yung cross member, para meron tayong access na mas madali dun sa ating stabilizer bar bushing. Since may lifter naman, pero gaya na sabi ko sa inyo, natsatsaga naman to, medyo mahirap lang. So ang bala ko dito, sapian ko muna yung stabilizer bar. Kasi sa tropa ko nga to. So anuhan ko lang sana siya, sasapian ko. Kaya ang bala ko ilabit lang. Yan, tatagalin niya lang yung tornilyong yan. Dulubayan niya, nakakawag na siyang ganyan. So kaya tinanggal natin yung cross joint sa taas. So pag naikawang na yan, magkabila, mas maluag na. Pero nakakalas yan, medyo mahirap lang. So pag nakalas natin yung tornilyong yan, nakakawang lang natin, din pwede na tayo magsapi dun sa ilalim ng bar bushing. Bali kada side, dalawang tornilyong ating lugagan. So 14mm. Ayan. Tataas natin, tapos pwede natin isingit yung bushing. Yung rubber. So ang ginagamit namin itong serpentine belt. So kaya pwede din tayong gumamit ng interior. So itong ginagamit ko yan, nilalagay natin yan dyan. Putulan tayo ng kapiraso, tapos isisingit natin na ganyan. Dahil nakapitan na natin. Okay, so magkabila, lalagyan natin ng ganyan. But since may lagutok nga to, may lagutok pa din tong pino. Kasi ito, malakas ang lagutok. Nag-decide na tayong baba natin yung buong cross member para magrasahan natin yung rack and pinion para mawala na din yung lagutok na pino. So pinasabay natin, gawin na daw isang gawan. So binaklas na natin. Ayan, dito sana tayo magsasapi. Pero dito pag nakababa, mas madali nga magsapi. O sapian na din natin yan. Kapag ka nasapian yan, tayo itong tornilyo, siguraduhin nga pitan. Okay? So yan, yan ang ating lalagyan ng grasa. So nagkagrasa lang tayo dyan. Medyo mahirap lang tanggalin yung slider. So ang gamit ko dito itong ratchet. So magaspang siya. So unang pinalo natin, kumakapit, sakto sa dun sa buta. So nahihila natin itong slider. Then pupunuan natin ng grasa. Okay, so bago makalas yan, hindi ko na ipakita sa inyo. So meron tayo ng isang bagong rack and pinion. So yan, nag-welding lang tayo ng 24 na nut. Kakabit natin dyan sa loob. Then maiikot natin para magka-access tayo dun sa lalagyan ng
grasa. So puluin lang natin ang grasa, lagyan ng madami para mawala yung lagutok. Lalo na kung ang lagutok na nararamdaman natin, yung pinong lagutok sa side ng steering. So nandiyan kasi yung gear mechanism. Kung doon yung lumalagutok, lalo na doon sa mga mas modelo pa dito sa Batman at Robin, yung Superman, kalimitan yan ang nagiging problema. Okay, so yan, pupunin natin ng grasa. Kapag nalagyan ng grasa ganyan, didin natin mga ilang ulit gawin natin. Then siksikin natin ng grasa. Okay, by the way, kung nandito na kayo sa part na to, pakikisubscribe na din po ng ating channel. Okay, so salamat. Ayan, lalagyan lang natin siya ng grasa. Kabit lang, mas maganda kung mas madami. So yan, kung parang bugs ko nag-ano dyan, nagkagrasa. Ayan, yung aking partner. So kapitan natin, lagyan lang natin ng grasa. Then kapag nalagyan na natin ng grasa, ibabalik. Mas maganda kung mapapansin yung bago kanina, may marka yung lock doon sa likod. So mas maganda markahan din nyo yung lock para kapag binalik nyo, ganun pa rin yung tayo. Okay? So yan, ang ating target malagyan ng grasa yung buong housing. So mas pwede kayo maglagay ng fitting. Kung nandito naman sa side na to ang lagutok, so may bushing dyan. May available na bushing, plastic bushing, papalta na. Pero kung mahina pa, nakukuha sa greasing. Ayan. So pagka nagrasahan, assemble natin, then test drive, kabit, test drive. Okay, yan na po. Yan, so tinatakbuli natin yung BIOS. Ang naging problema nga ito, pagka malalim ang lubak, ang lakas ng kanyang lagutok. Ang tunog niya parang shock. So parang shock o stabilizer bar bushing. Tapos may finish ang lagutok. So yun yung sarak and pinion. Grinasahan lang natin. Tapos yung sa stabilizer bar bushing, since mga tropa to, sinapian na lang natin. Ayan, okay na siya ngayon. Kapag kahit tinahan natin siya sa malalim na ganyan, dahil lakas niyan. Yan. Kapag tayo tinatala natin sa krasada. Okay, so yan. Okay na. So sapi lang tayo sa bar bushing.